nilito kayo sinagbagkatan. Nay, kamusta? Kagayan Marknowhereman. Kamusta kayo, Nay? Maya ilang apat na nag-adukan nga tag-anaya. Igutos ka po niyo. Lumabang ka na. Tagalog lang eh, di makataros. Sige, Nay. Sige, Nay. Iinkilot natin may sangam. Si nanay kasi ngayon, hindi na siya makalakad at medyo mahina na rin yung pandinig niya. Ang ako medyo sanga puso may siya. Iwapay ka din ang puso at dadaan. Nagyan sa awan na tayo anak. Yung puso sumadaan. At tatay maniya. At tatay pasaka. So, ngayon si nanay is nabalitaan namin na ito nga na wala na nga si tatay. Nay, ano yung kinamatay ni ano? Ano yung kinamatay ni tatay? Anong cause ng kinamatay ni tatay? Hindi na marinig. Ay, hindi na marinig. Ano kung kinamatay ni tatay? Ay, nanghina na lang siya. Bigla na lang nang hina. Matanda. Hindi naman siya nagkasakit. Ah, sa sobrang katandaan na. 97 na yata yung... Ah, okay. So 97 years old na si tatay. At dapat din Hindi na niya marinig. Sobra ng ano niya. Hindi na marinig. Hindi na rin siya masyado makalakad. Si Inang kasi napilay. Okay. Yung... Di ba, ayaw niyang pahawak kasi yung gaganon na kapag naglalakad. Nung naligo siya, may pusit kasi siya, naniligyan na ng pusit. Eh, hindi namin nakita na naliligo na pala siya nung nag-aalisin na ng damit at magdamit na, na bigla na lang po siyang na bumagsak. Kaya napilay itong ganito niya. So ngayon hindi na siya makalakad. So bali, ilang taon na po ba si nanay ngayon? Magna 95 na po siya sa February. February 9. So ang bali-balita ko nga rin dito is parang gusto niya na rin mapag-isa, ganyan. Ayaw nga niya pong pinilalagyan namin siya ng pampers, ayaw niya. Kasi hindi daw siya makaihi. Ilang taon na bang namatay si tatay? Isang taon lang po nung November. November 9, nung nagbago siya nag-birthday, namatay na siya ng November 9, November 10 ang birthday niya. So baka nami-miss niya si tatay, Opo. Kasi syempre siya na lang ang mag-isa. Nasama namin. Kasi siyempre yung mga ano niya, masakit daw yung tuhod niya pag malamig. Okay. Hindi na siya masyadong makarinig po kasi Kaya nga, na sobrang katandaan na rin, Sige nanay, ito ha. Meron kaming dala-dalang regalo sa'yo. Ha? Yan, naiintindihan din ni nanay. Welcome nanay, welcome ha. Welcome nanay. Welcome nanay ha. Ayos lang yan nay, ha? Meron kaming regalo sa'yo. Nanay ha. May kumapos at dagat pa. may gano'n. Sabi niya magkakakit na Sabi mo, 95 buntong. 95. Kaya lang yung pagdilig niya masyado. Maano na, medyo yung pandinig. Mahina na yung pagdilig niya. Nanay, ha? Ha? Okay, so ito nanay, meron kami dala-dalang regalo. Kukunin ko lang ha, dadalhin ko lang dito nay ha, ililipat ko lang ha. Uwin ko na ang nawang gag. Ito da kami regalo dakan niya yo.
Itad ka no regalo da kanya yo. Welcome nanay, welcome, welcome. Sige na, okay lang nanay, tama na, huwag nang umiyak ha. Huwag nang umiyak nanay ha. Sige, sige. Welcome nanay, welcome, welcome ha. Welcome. Sige, sige. Ito nanay ha, meron kang ano, 2 sako ng bigas. Welcome nanay. Welcome nanay ha. Sige nay, sige nay. Ito na lang mas malaki. Sige, sige. Ayos lang nanay ha. O sige nanay, ito. Ito pa, meron pa kaming mga dala dito nanay. Ito, meron kang mga tinapay. Ito, tinapay, nay, ha? Yan. Ito pa. Yan. Tapos, ito nay, buksan natin tong box na to. Tignan natin kung ano laman, ha? Ito, nay, ha? Tingnan mo yung mga laman nito. Pinabibigay nga pala to ni Comrade Mark at ng mga contributors natin, ha? Okay. Nay, ito na, meron kami mga biniling, mga tinapay. Hindi paborito na. Yan, di ba? Oo, nanay, Ito, nay, malambot to, nay, ha? Alam mo namin na makakain mo to, ha? Ito, mga malalambot to, mga mamon. Tapos mga biscuit. Welcome, nanay, ha? Ito, lalo pa to dito, nay, ha? Yan, ito, nay, ito pa, nay, marami pa to, nay. Ito pa, may mga tinapay pa dito, ayan. Ito pa nay, Yan. Tapos may mga ano dito nay, may mga dilata. Ayan. Meron din tayong mga dilata dito, tapos may palamang ka, nay, palaman. May mga dilata tayo dito na kahit pa paano pang ulam-ulam mo dito, ha? Easy to open na to. Okay? Ganun yung amin, ha? Welcome nay, welcome ha. Ayos lang, ayos lang. Welcome nay. Tapos ito pa nay, lagay muna natin dito ha. Sige, ito marami to, marami kang pagkain ha. Sige. Tapos dito nay, sa isang box, open pa natin itong isang box. Ito. Welcome nanay. Ito. Ito pa nay, meron pang box. Open natin itong box ha. Ito naman ay, sabi kasi nila, mahilig ka daw magkape. Nanay, napakadaming kape, nanay. Dari ka rin. Marami ka ng kape, nanay. Ito, ayan, isang katutak, nanay ha, binalan na kita. Nagkakapinan. Tingnan nyo, kawakan mo dyan, nalagay mo dyan, Paborito yan. Ito pa nanay, may mga tinapay pa dito ha. Upos ka na magkapinang. Tinapay, tapos ito pa na, hindi lang yan, mga kape pa ulit. Napakadaming kape. Ito lang natin lagay na. Ito pa na, marami ka. Tapos, ito tama na, ito pa na, meron pa dito na, mga gatas pa. May mga gatas ka pa dito nanay ha. Ito, para nakakapag-gatas ka ha.
Ha? Si nanay. Ayos lang na, ha? At least nanay, wala ka na munang problemahin. Hindi mo na kailangan, ano pa, nay, ha? Hindi mo na kailangan... Tama na, dali, lagyan natin dito. Ayos lang, nay, ha? Ito, may mga gatas ka, oh. Iinom ka ng mga gatas, ha? Okay? Ayos na yun, okay lang, ha? Sige. Natutuwa lang talaga si nanay sa dinala nating regalo para sa kanya. Ayan. Okay na. Tears of joy lang yan, tears of joy. Ha? Sige. Okay. So nanay, ito ha. Meron naman sa mga tumitingin dito, nanay, ha? Ikasabihan na lang rin namin sila na tignan-tignan ka dito, ha? Okay? Sila na bahala sa'yo, ha? Kakausapin namin yung mga kapitbahay mo dito. Masaya kami nakita na abutan pa namin ikaw, ha? Sige. Sige, nanay, ha? Ayos lang, ha? Masaya kami, nanay, kasi naabutan ka pa namin, ha? Yun lang. Palakas ka pa, nanay, ha? Marami tayong mga biniling mga gatas sa'yo. Okay? Sige. Welcome, nanay. Welcome. Okay lang. Yes, nanay. Sige, nanay, ha? Sige. Okay po. So, maraming salamat pong muli sa inyo. Ayan. So, nanay, ito ha. Tusak surprise. Ito pa yung mga mga pagkain mo, nay, ha? Marami yan. Ayan. Ayan, nay, ha? Sige. Ayan. Ito na si nanay. Pila pa nga. Ilang peso tayo? Worth of groceries. Basta lang. Worth of groceries. It can make the end of life more dignified, more comfortable, and more compassionate. So why do so few American families take advantage of hospice care? And why do they wait to the last minute to put a loved one in hospice? Well, it has to do with our doctors, our Medicare policies, and families themselves. Stephanie O'Neill met one family in the Valley that's making some big decisions. For 94-year-old Marguerite Hirsch, the San Fernando Valley Assisted Living Facility is home. For 94-year-old Marguerite Hirsch, the San Fernando Valley Assisted Living Facility is home. Mark said, quote, "I started working as a caregiver in Southern California in the early 2000s. I worked as a caregiver for almost 5 years before opening up my own employment agency. Being a caregiver taught me a lot of things. Being a caregiver taught me how to become more compassionate, more patient, and more understanding. I worked in nursing homes, board and care facilities, assisted living facilities, and hospitals. It was a memorable experience because I also took care of some big-time people such as Hollywood and TV celebrities, lawyers, politicians, some big-time businessmen, and even some World War II Holocaust survivors. Interacting with those people who I took care of taught me a lot of things that I still use up to this day. I am very proud to say that I was once a caregiver." Unquote.
Tonight on Life and Times. Hospice care is meant to comfort dying patients. So why do people wait until their final days to use it? Here we all hug each other and we show our love. And in the hospital, it's just a business to them. It's a job. And then, where can you go to see the world's greatest dramas performed by classically trained actors? Why, Glendale, of course, on the stage of A Noise Within. All that and more straight ahead on tonight's Life and Times. Life and Times is made possible through the generous support of the L.K. Whittier Foundation, dedicated to improving the quality of life by supporting innovative endeavors in the fields of medicine, health, science, and education. And by a generous grant from Jim and Ann Rothenberg. It can make the end of life more dignified, more comfortable, and more compassionate. So why do so few American families take advantage of hospice care? And why do they wait to the last minute to put a loved one in hospice? Well, it has to do with our doctors, our Medicare policies, and families themselves. Stephanie O'Neill met one family in the Valley that's making some big decisions. For 94-year-old Marguerite Hirsch, the San Fernando Valley Assisted Living Facility is home. Hirsch, who is in poor health, moved here in November and plans never to leave for a hospital stay, no matter how ill she becomes. You've been doing really good. You've really improved since the last time I saw you. Yes. Yeah, especially in your spirits. Hirsch, who has a serious heart condition, is among the nearly 1 million terminally ill Americans who annually opt out of traditional medical care and are instead embracing the lesser-known option of hospice. The goals of care are not for a cure in the physical sense. You don't have the hope of getting better, but you have the hope of having a good life. Carol Reese is a hospice nurse for Vitas, one of the nation's oldest and largest hospice providers. We try to diminish or minimize as much as we can the suffering that people endure and make the experience as positive as possible. But if you have decided that you would rather live a normal life without having to be poked and prodded and going into the doctor every day or on a machine for 3 hours a day or permanently, then we're here for you.